Vanjo Merano po para sa panlasangpinoy.com. Magluluto tayo ng Kare Kare Tripas or Tripe Kare Kare. Ito yung version ng Kare Kare na gumagamit ng tuwalya ng baka. Nakilala rin sa tawag na tripe o tripas. Ito yung mga ingredients na gagamitin natin para sa recipe na to. Gagamit tayo ng tripe. Gagamit din tayo dito ng crushed peanuts, bok choy or pechay. Gagamit tayo ng eggplant, puso ng saging, sitaw or string beans, onion. Optional ingredient din natin dito ang beef powder or beef cube na pampalasa. Gagamit din tayo ng glutinous rice flour at ng annatto water. Siyempre, gagamit pa rin tayo ng tubig, pati na rin ng peanut butter. Sana handa na kayo para dito sa ating Kare Kare Tripas Recipe dahil magsisimula na tayo. Ang una natin gagawin, paghahalo-haluin natin yung tripe, yung onion. Walang kaso kung gumamit kayo ng red o ng yellow onion or white onion dito. Okay lang, kahit ano. Ihahalo na rin natin dito yung crushed peanuts. Ang gamit ko dito ay yung peanuts na unroasted. Hilaw pa ito. So, ang ginawa ko, gumamit lang ako ng food processor at gumamit din ako ng mortar and pestle para makrush ito. Next, ilalagay na rin natin itong ating annatto water. So, yung annatto water, makikita nyo may annatto powder pa, no? Annatto powder lang ito na kinumbine ko sa water at hinalo ko. Nakakatulong to para dun sa kulay ng kare-kare. Kung wala kayong annatto water, annatto powder, pwede kayong gumamit ng ordinaryong annatto seeds. Bababad lang ninyo yun sa water hanggang sa magkakulay ito. At yun ang gagamitin natin. At ito yung ordinaryong tubig lang, pampadagdag. At ilalagay na rin natin dito yung beef powder. Since wala tayong meat na gamit dito, kung hindi tripe lang, wala ito masyadong lasa. Itong beef powder o kung beef cube meron kayo dyan, makakapagpatulong to para lumasa ng kaunti itong ating Kare Kare Tripas. Or, instead of water ang gamitin ninyo, pwede kayong gumamit ng beef broth. So, once na-combine na natin itong mga ingredients na to, iinitin lang natin itong ating lutuan. Hahaluin lang natin itong mixture para makasigurado tayo na na-distribute yung mga ingredients. Nire-recommend ko dito guys ang paggamit ng pressure cooker para mas mabilis na lumambot yung tripe. Itong tripe kasi hindi kagaya ng laman, medyo matagal itong lumambot. At ang paggamit ng pressure cooker ang isa sa mga pinakamabisang paraan para mabilis na pagluto dito. At saka syempre para ma-attain natin yung pinakamalambot na texture as possible. So guys, since pressure cooker ang gamit natin, tatakpan ko lang ito at papabayaan ko lang itong ma-pressure cook hanggang sa lumambot yung tripe. Kung wala kayong pressure cooker na gamit, pagtsatsagaan lang natin na lutuin ito ng matagal nang sa ganon, makuha natin yung lambot na ating hinahanap. Once na malambot na yung tripe, ilalagay na natin yung iba pang mga ingredients dito. Habang pinapalambot natin yung tripe, lutuin na natin yung gulay. Simple lang ang pagluto sa gulay. Kailangan natin itong i-blanch. Ibig sabihin, lulutuin lang natin ito sandali sa kumukulong tubig at pagkatapos, hahanguin natin kaagad. So, nagpakulo na tayo dito ng tubig at uunahin muna natin yung talong at yung sitaw. So, nalagay ko na yung talong. At itong mga gulay na to, mamaya dun sa ating kare-kare, ilalagay na lang natin to sa itaas ng kare-kare kapag naluto na. At ilalagay na rin natin dito yung sitaw. Alright, pag naluto na to, hahanguin natin kaagad. Okay guys, tanggalin na natin kaagad itong sitaw, pati na rin itong eggplant o talong. Hindi natin kailangan lutuin ito ng tuluyan. Dahil kapag uminit ito, habang nilalagay natin dito sa pinaglalagyan ngayon, tuloy-tuloy pa rin yung pagluto nito. Ang kagandahan lang nito, may enjoy natin yung
pagka-crisp ng sitaw habang kakainin natin ito. Hindi ito magiging napakalambot mamaya. At isusunod na natin itong bok choy or pechay. Mas mabilis lang lutuin itong gulay na to. Siguraduhin lang natin na babantayan natin sa ganun hindi ito malanta ng tulugan. Pagkatapos nun, parehong procedure. Kukunin natin uli ito at isa-strain natin. At isusunod na natin dito yung puso ng saging. Lagayan natin itong bok choy. Diba? Napakadali lang ng ginagawa natin. Ngayon, itong pinakahuli, yung puso ng saging. Kaya natin hinuli kasi medyo matagal ang kailangang oras nito. Gusto natin kasi matanggal po yung mga dakta dito sa puso ng saging. Kaya medyo matagal natin siyang papakuluan. Once na naluto na natin itong puso ng saging, isi-strain din natin ito. At pagkatapos, ituloy na natin yung pagluto ng tripas o ng tripe. Ngayong malambot na yung tripe o yung tripas, pwede na natin ilagay yung peanut butter. At optional lang tong step na to, pati yung ingredient. Kung sa tingin niyo tamang-tama na yung nilagay natin kanina na crushed peanuts, okay na yun. Pero naglalagay lang ako dito ng extra peanut butter nung sa ganun mas maging creamy pa at mas maging rich itong ating Kare Kare Tripas. So stir lang natin ito at tulutuin lang natin ng ilang minuto pa. At ang pinakahuli natin gagawin dun sa glutinous rice flour, lalagyan lang natin ng tubig at haluin lang natin ito. At pagkatapos nun, ilalagay na natin dito sa ating Kare Kare Tripas. Ang ginagawa nitong glutinous rice flour ay pinapalapot yung texture nitong Kare Kare. So maya-maya mapapansin ninyo na unti-unting nag-thicken na yung texture nito. Once na mag-thicken na yung texture dun sa desired natin na thickness, pwede na natin itong ilipat sa isang serving bowl at ilalagay na natin yung gulay na naluto natin sa tabi. At pagkatapos nun, pwede na natin itong iserve na may kasamang napakasarap na bagoong. Pagkatapos nating mailipat yung ating kare-kare sa isang serving plate at maisama na dito yung gulay, pati na rin yung bagoong. Ito na yung ating final product. Para sa exact measurements ng mga ingredients na ginamit natin para sa recipe na to, at para na rin makita ninyo yung iba't iba nating mga recipes na napakasarap na magugustuhan ninyo, sana bumisita kayo sa ating website, panlasangpinoy.com po, at sana mag-like din po kayo dito sa ating video at mag-subscribe kayo dito sa ating YouTube channel. Maraming salamat sa inyong panonood. Ito na ang ating Kare Kare Tripas.